So today ay pupunta tayo sa isang PC store dito sa Cebu para magpa-build ng panibagong unit. So what's up guys, and for today's video ay maggagala muna tayo. And eto, papunta na ako dun sa store at I think naliligaw na ata ako. So magpapa-build nga pala tayo ng bagong PC kasi medyo luma na rin yung PC yung ginagamit ko, and I think it's time for upgrade. And habang papunta sa store bigla akong nagutom kaya nag-stop by muna ako dito sa Bumili. Ayan. And habang walang nakatingin is di joke lang, hindi ko talaga kinuha yan guys. And after ko kumain ito at nakita ko na rin yung store, almost 1 hour akong nagpaikot-ikot dito, and andito na pala sila sa gilid. So nadaan-daanan ko lang sila kanina. And pagpasok ko akala ko walang tao, pero andyan lang pala si sir sa gilid. So tumanggi si sir na humarap sa camera. So ayan, hindi lang PC yun dito guys, marami din silang laptop and mga peripherals. So may binibuild pa si sir dito na isang unit, kaya chill muna tayo habang naghihintay. And yung location nga pala nila is andito sila sa ES42 na Barangay Bacilid, Mandawi City, and malapit sila sa Gmall guys. Kasalukuyang kinoconstruct ngayon, gagawin natang SM. And ito na yung unit natin. So yung specs nga pala nito is naka Ryzen 5 5600G, dalawang sticks ng 8GB RAM, a total of 16GB, and 240 SSD storage M.2. So naka NVMe na to. And may kasama na siyang monitor na naka 21 inches, 75Hz IPS, so from Envision. And transition, andito na ako sa bahay, so hindi ko siya na video kung paano ko siya dinala kasi nag-commute lang ako guys sa jeep, and sobrang hirap talaga kaya di na ako nakapag-video. So ayan, set up na natin to. So ang ganda ng mousepad ko, diba? So napaka-cute. So ayan, and medyo kinapos yung DIY mesa namin, pero okay lang yan. So ayan guys, and diba, ang cute. So eto, sabi ng isang to is mag-subscribe na kayo. Subscribe. And ayan na, na-set up ko na guys. So ito yung itsura niya. So yung CPU nga pala, dinagay ko na lang sa baba kasi maliit lang yung mesa natin. And wala nga palang RGB yan kasi wala, ayoko lang. So yung mouse na yan, yung kulay puti, is yun yung luma kong mouse. Gusto ko kasi yung mouse na yan napamahal na sa akin yan. Kaya di ko ginamit yung kasamang mouse, kasama nitong keyboard. Ayan. And of course, yung lazy trader mousepad, andyan pa rin yan. And ito yung luma kong headphone. So medyo madumi lang yan, pero aux na aux pa rin yan guys. So yung freebies kasi nito is speaker. So itong headphone pa rin natin yung gagamitin natin. Kasi may mic na yan So, ayoko na bumili ng mic. Saka na pag may budget na tayo. So ayan, yung next naman natin is benchmark. So ito rin yung pinaka favorite part ko So ito nga pala yung full specs niya guys. So ayan, kayo nang bahalang tumingin. So ayan siya. Teka, scroll pala natin ng konti sa baba. So ayan, i-post nyo na lang kung saan yung tignan ng mabuti. And unahin natin is syempre is Minecraft Java Edition. So ayan, naka-off yung VSync natin dyan para hindi malimit yung FPS. So yung max FPS na nakuha ko dito is around 115 or something, ganun. So hindi ko pala na-on yung maximum tsaka minimum FPS dyan, tsaka average FPS sa benchmark. So pasensya na kayo, kaya tingnan nyo na lang kung hanggang saan yung FPS nya. So ayan guys, and kung napapansin nyo, medyo mataas yung temperature ng CPU. So tinanong ko dun sa shop, dun sa store na binilan ko, is normal lang daw yan sa mga AMD na processor, pero hindi naman daw yan alarming except pag umabot na siya ng mga 92 ganun. So kabahan na daw ako dun. So okay naman, hindi naman siya maabot dun sa temperature na yun. So ito nga pala yung settings guys. So ayan. And ito naman yung FPS niya pag naka-enable yung VSync. So naka-cap siya sa 75 FPS. And hindi naman siya ganong nagda-drop. Ayan. So napaka-stable. Yan, napaka-stable talaga. So ayan. And sa akin is kinakap ko talaga yung FPS ko kasi 75Hz lang naman yung monitor ko kaya aanhin ko yung mataas na FPS kung 75 FPS lang din naman yung nakikita ko. So next naman natin is Minecraft Bedrock Edition, and kung matagal na kayo sa channel ko, alam nyo na siguro na Bedrock player talaga ako. Kasi dati hindi kaya i-run ng PC ko yung Java Edition. Pero kahit naman ngayon na nakakapag Java na ako, is stay on Bedrock pa rin tayo. Pero baka may mga ilang content ako na gagawin ko sa Java. Basta yun. So dito naman is kahit unlimited ko tong frame rate sa Bedrock, is nakaka pa rin siya sa 75 FPS. Hindi ko alam paano usin yan, so hayaan na lang natin. So let's go sa world and tignan natin kung magda-drop frames ba siya. So ayan, nandito na tayo at gabi pa. Teka lang, i-time set muna natin sa umaga. Hindi na ako marunong mag-type. So ayan, 75 FPS, stable naman siya, hindi naman siya bumababa ng todo. So walang gaanong FPS drop.
So ayan, very playable. So ayan guys, and try naman natin mag-load ng chunks. So ayan yung FPS niya guys habang naglo-load tayo ng chunks, and naka-sprint na ako dyan, and kikita nyo yung paper doll ko dyan. So ayan yung kanyang FPS. So okay naman siya, hindi naman siya nagda-drop ng todo. It's still very playable. So ayan. And naka integrated graphics pa lang tayo guys, wala tayong dedicated GPU. And para sa akin napaka okay na niyan. So may nadaanan tayong village dito, kaya kukuha ako ng lava bucket. So ito yung palagi kong ginagawa. Hindi naman palagi. Pag naka-creative lang ako dati nung bata pa ako, of course. So ayan, and ginagawa ko pa rin siya hanggang ngayon. So ayan, hayaan nyo na muna ako mag-enjoy. Ayan. And eto naman guys yung quality niya sa live streaming. So gamit ko dito is OBS. Nag-live ako sa TikTok kanina. And naka 1080p tayo, 60 FPS, and ito yung quality na nakuha natin. It's very stable naman, and ayan, napakalinaw as in, compared dun sa dati kong PC na talagang pahirapan talaga yung configuration para lang makakuha ng stable na FPS habang naglalaro ng naka-live. So napakalaking ginhawa para sa akin ito. And that's it. Hanggang dito na lang yung video natin kasi hindi pa ako nakapag-download ng ibang games kaya di ko siya matry sa ibang games. So ayan, hopefully nag-enjoy kayo kahit paano, and kung meron kayong mga tanong about dito sa PC na binili ko is comment lang kayo down below. And kung may mga request kayo ng games, follow nyo ako sa TikTok. So ayan yung TikTok ko para doon ko na lang siya gagawa ng video. So ayan, kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo, and see you in the next one. Goodbye.